Binibidyoan ka ni daddy. Bakit? Ha? Sama ka na? Kami din, no? Alis na. Bidyo mo kami? Si mama, oh. Formado si mama. Kunin mo na yung baon natin. Ika na. Mamaya, halika na. Alis na. Tulog ka. Tambay muna kami saglit. Alam mo dito yung branding, syempre, di ba? May branding yan eh. Oh, hindi rin pala kita. Yung mga baso. Hindi mo dinala? Ayaw mo na. Ganyan. Sarap. Kasi yung tasa. Walang. Makakainis lang. Kokwa. Ay. Pumayari ko. Up. Ha? May ako sa tinapay, dalawa. Ngayon pa talaga yan, bagong kulo yan. Sayang. Ang ganda yan kung may tasa. Nasaan ba yung tasa? Ayaw. Ayaw na yan. Ano mo na ito? Akin na lang. Kagat. Baka mahulog ka, boy, ah. Up. Yung pinakamasarap na luto mo ng bangus, mama. Dip is dip. Ha? Dip is dip. Dodo. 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 Let's go. Let's na, alis. Hold. Look. Bye-bye.